Ketang salangalanganggan ban kanita ikpakamtan miya po. Itang pamipala mo kaya kaming anak mong lelangan. Ikpambanal, yan nga ba kay tiyo inihingke keng pamitipon. Matuang po ang anak makanyan kaya pong mamayin kaya ka. Sana ginoboklat mo ring balang po sumi ang pong kasarilinan. Bala pong malyaring mitimo ang pong mitanam karing dulang daring puso miring kekang kapag-aralan. Ikpambanal sana po nung abatsawang man ke kami kekeng pamagkulang. Salang karing kekang karing dapat ming makatuliran karing kekang banalapan dalawe kaya kaming anak mo patawaran mo kengan. Diyos ko pablasang ikeng anak mong magkamali at ingkepa pong laman. Kinguli na po ning yato. Dapo tigpa nung ikay manatili ang pong maglulan karing balang puso mi. Deta pong sablang bagay agawa mila kapamilatanan ng kekang sao. Orin po rin sabla kong kapatad. At yatakan mo king kasalpantayanan king pamanimunan ning ke kaming ding manang kulan. Hanggana po miyambro ng kayabakan bendesyonan mo kengan. Sana po itang kekang banalapangako yung maghari karing balang puso mi. Bakit po ngayon malili karing dala na kekeng tatahakan. Diyos ko, pangatman mo kaming tibayan, kabyasnan, at pamibata karing balang tungkulan na binye mo kaya kami. Ikpambanal niya ni nga ba kay ti, manyawad kami keka. Ipanalangin ko ring sablaming kapatad ay tsukilob na ning ampunan, hanggang karing atyo karing balang pibale-bale. Sana makanyan mo pong abisan karing kekang mayupayang gamat. Tanggapan na sana erudyo itang karelang pangapaldan. Ban malyaring ginon Diyos karing bukas sampong aldong panahon. Kaya po yung kaya kakawangan, kapamilatan na po rin kaya kang piniling kasangkapan. Makanyan mo sanang ituro kaya kami ring dapat minggawan. At sana itang Espiritu pililibugtan ban malyaring detang bagay katuruan makanyan mila pong abalo kapamilatan na po ning pinili mo Diyos ko adon ko po kekang parati mo ang pasiknangan ban kanita ginin Diyos ring sablang tungkulan na binye mo karela hingganap da nga isad-sad lalong lalo na karing sablang taong mangailangan nasaan ko po ngayon nga ba kay ti ikapuing muna ang pong talwi at magaring kaya bemi manibat na po ngayon hanggang wakas yan nasa mayapayabak po. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay.
lagiuning kalam. Pakibita sana ning manualang tao king tinong panyulong deti nang dapat iyo o makatuliran king burining Ginoo pakikwanan iyo sa talasambang reino tinong kayigitan dapat yo'y kongan ngening ikit yun itinang katutuan makatuliran mo o sabla kong disan king makatuliran waat dapat kongan pakikwana nasa ning manualang tao nung wari mo sano koring tanaman iyo ako ayo sa takit ding buong aking biyayo bakong makilalang tune ardinero kasalpan tayanan tinikdo kongan sa nakaring bukas tune kong matangal tune kong misadsad koren king parasan bayong akwat kamtan itang kaligayon koring sariliyo king biyapain tunaniyo alang kayong ganon king lagiuning Ginoo dakalang tuknangan makasadyang at iyo ikayo sa balen ing tune mabatiyo iti manuknangan koreting karinan king lagyo naning Diyos heyo kakalingwan wa pinagkatan ko ding kasarilinan wa pinetutok ng kaniyang kapamintuan ang gatiti ako ang pondasan hingke kong paintunan king bukas nung datang karing balang biyeyo o sabla kong disan kayo yung lunto ang popang matangal
Kayarian babo, matni kong sasabihan, ho, sablang disan ko, kare na lang lungkot, sayaing at iyo. Wapin ka rin alak, may sabing inggitan, wapin ka rin alak, pamikakandaywan, dingke kong sarili, tandaan niyo'y kongan, magtapat ko king Diyos, ingke ko kuaduan. O lingitang Diyos, tapat yake kayo, ni kakalugod ko, ikong sablang at iyo, ulinging ginong Diyos, lugod yake kayo, pakamalan niyo sa sabla kong at iyo, iting hanggang ama, nung keko daratang, may sisimpon laso, king kasarilinan, pakikuanan niyo pin, pasipa mo ngayon, kasalpan tayanan, keko'ing buring dalan. Magtapat, keko'ing aduan ko, panawon at yune, pakatandaan niyo, enako miatras, king pangayat yuyu, nune sumulongso, mulong kayong at iyo. O makalonos na, ing tao ninuman, itinong matrasya, king kayang dalanan, kanitayang kulkol, tiyo makapanaya, iti manabuya, tandanan niya sana, may kakalugod ko, lalo king at iyo, at mi papamata, wad laring puso yo, nung ninoying bage, pikasalanan yo, manyawad ko king Diyos, ibiyen na ke kayo, no antiulaga, sablang ka kung disan, deti nang mano, o keko daratang, nung misisimpan la, king kasarlinan, banal na kong sabla, ikayo yekongan, mituturpuanan ko, king pamag-araliw, may sopsopan kayo, karing pamaminto, miyabe-yabe kayo, lang malalakwana, bakong miyabe-yabe, karing-karinan niyo, sano ring daong, o kekong sakayan, bayong akwat miras, karin king kayarian, kasalpan tayanan, watigdang tapatan, king burinan ng Diyos, wamakiabe kongan, kay bati lareti, ring dit kong kasiwan, may
keting po mag-oral, mga biyasa kongan, sa kayo nangan, king kabias na ning Diyos, wasamulong kongan. O Diyos, sing den, desyon, Lologo napkuya mo tuayam po nanak huwatang kapaniyuya betanyeng logod tauban gawana Santa Veronica, paitas na kubanua. Salamat nganing oras ay iti ay kalam na po ning Diyos iya po migari nganing pinandit pablasang itamong anak na pasibay po ing makanya nakatamong tinipon king kayang banal na lugar ne po. At maya pa habak kaya kung ang pong sablang kapatad may kadalo, dinatang, at may nibatan pa karing aliwang lugar, Brother Jesse, Brother Benji, Gomis na po. May nibatan la pa mo po kayarianing BM pong Canada na. Pero makanyan man po yung puso da tsuyarin ketiking Sibon. So, ngani po ngaldong iti kaya katamong tema, na po king kasanting, pagbabata sa kahirapan, na po, pamibata, kayang kasakitan, kayang kapampangan. Ini po bagay dinasana naman po ni kaya katamong Gino, kaya tapong minunang panahon, hanggang kaya katamo pong Yesu Kristo, makanya na naman pong tinggap, kinguli na po ning lugod na karing tao. Yung kaya katamo pong Ginong Diyos, misugo ya po kaya tiking sulip, banding kalugurana ring tao, at busana yung karelang kasalanan. Dapat dinalan niya po king pagsubok, dinalan niya king trials, hanggang pong balutamo, iya po yung kaya katamong Ginong Diyos. Metong namo pong pepakit na kaya katamo, na iya, metong yang ari daring ari, bakit mi bayit siya po karetang kural, daring tupam pong kambing, Ubat po itamong tao ngayon, inong minsan mga naktamo po, karempang private hospital, yan na po karem public. Bakit po yung Diyos, kareta po ng tiganiting bagay karin niya po mi panganak. Dahil po atsuya kaya yung kababan, uli pong niya yung kikatamong Panginoon. Uli pong niya ganap yang sakdal, ganap yang misugo, ketiking yato bangat busana yung kasalanan daring tao. Kauli na po niti, makanyan mo naman, itamong talasal pantay, at intamo mo naman pong danasan. Maniwala tamo, nganing panahon tamo, lalakad tamo. King kikatamong pangayawis, king kikatamong kasalpantayanan, balu tamo pong iti, iya po yung kikatamong gawan, alakad, abalu tamong maya para kikatamo. Dapat daranas tamo pong miyayaliwang pagsubok. Yung kikatamong daranasan, kingkikatamong biye. Magpatune po, nung nukar niya, katibe, ing taong meniwala, no anting kikatamong Ginong Diyos, suling niya anak na katamo, ing pibatana ing sablang kutsa, pibatana ing sablang parusa,
bang makanyan tamo mo pong mayatbus ketang kikatamong kasalanan, ketiking yat. Dapat itamong tao ngeni ating tamong kapag-aralan, lalakad tamong alang patugot, king kikatamong kasalpantayanan, dapat daratang niya ing pagsubok, daratang niya ing mayayaliwang kasakitan, nepo. Na nung minsan po tapong lalawt siya, ing tao. Nung minsan, sabyan na po king kayang sarili, kung kapilan maminto ko, kung kapilan magaral ko, king burina ng Diyos, bakit kanirit ka rin, daratang ing mayayaliwang pagsubok, king biyatam. Dapat, king kikatamo pong pangayatsu, nung minsan nakakalingwa na po ning tao, nakutangking kayang sarili. Ano ba ang kulang sa akin? Dahil dumarating pa po ang mga ilang-ilang pagsubok sa ating buhay, ano pa ang kulang? Dahil po ang Diyos, naghahanap po siya na tunay na nanampalataya sa Kanya. Anya po ing kikatamong pangayatsungeni, sabi napin, ing bitse nga na alang patugot, mamitseya. Bangkanita nga na retang ilo nga na milakola, makanyan po yan. Anyaking kikatamong pong kapag-aralan, dapat tayo pong itapat ing kikatamong sarili, kaya pakipag-ugnayan tayo po. Uling ya po ing mamili, ya po ing sumabi kikatamo, nung nukar niya ang gaying kikatamong katapatan, king kikatang kasalpantayanan. Nya sana po king aldong iti, kayang oras ay ni, ing lugod na po ning Diyos, ya ing malyaring manatiling mitarak. Di nga mano na ilang malyaring mitarak karing dulang daring kikatamong puso, bangkanita king kikatamong pamanglakad, maging king luwal at kilubna ning kikatamong kasalpantayanan, at suya ing presensya na ning kikatamong Ginoo. Nepo, emo po kini maganakatamo, dapat ang gana po sana po at ang lumuwal tamo king kikatamong pamagaralay ti ganap lang maganakaring kikatamong sarili. Nya sana po kaya ngaldong ini, anong makananong ing makabuklat na pamangan, na pamagaral kikatamo, sana po miyamas-amas tayang pag-aralan, huling malawak na puring pamagaral. Sana po ding kikatamong diwa, ding kikatamong puso, ing makanyantala pong ganap, ay yung pangking amano, bangkaniti ing makanyantala pong awanawaan ding pamagaran. Atin pong malyaring kikatamong speaker, bayo kaya puwausan, alalo po atareng maintang nepo, ore ni pamo pong kikatamong choir, at kay bada po rin kikatamong choir, Brother Angel po.
Una po, salamat pong dakal king lugod at upaya. King aldonan ng kikatamong pamanyambang pamitipon tamo ay iba't king igpa at king ginutang sa Kristo. Kaluguran ko pong pengarin pong kapatad maya pa oras po. Pasibayo, mag-aral tayo naman po king be spiritual. Banging kasulong na po ng balang metong kikatamo. In Diyos po ay nakatapabo rin. Kaya nga po yung upaya, kaya nga po yung kapangyarihan, kaya nga po manibatan ng sabla, yung bage-bage. Kaya po yung kikatamong pamag-aral, nung suryan tayo, masanting niya po kayong spiritual, metong niya pong katuliranan ng Diyos, yung karampatan mo po karing balang metong amabibye kay katamong tao, kabang at mo lalam na ng aldo, yung kasakitan, normal mo po yung dumalan na kimbieta mo. Pauli na ng kasalanan. Kaya po itamo, makanya na pong gawa ng Diyos, mabilo gayato yung kasakitan. Kung sana pong sasabyang kayong makasulat, ipairal na po kay katamo. Bagamat mo po, itamo, kinakailangan mo po talaga dumanas takit ang kahirapan. Metong niya pong, yung pong pamagtiis, pamagtyaga, kabahagi na mo po ng Diyos, yung kay katamong pangayawos. Kapamilata na po ng ginutang Yesu Kristo at nung makanano ng simbitlaning kay katang mamuntukan, migdalaya naman pong kasakitan, binigay po ng Diyos kay katamo yung Ginoo nung makanano yung pepakit masanting alimbawa kay katamo. Yung kayang katuliran. Kapatid, kay katamo pong topic, yapin po yung pagbabata sa kahirapan na po. Nung pong itamo, tinggap ta na yung katutuan, ang mensaheng iba't king Ginoo. Normal mo po talaga, sabi na po ning makasulat masata po, agpangpukaretang dela kong mensahe. Masata po kening 2:21 na po, nung makanano na pong patutuan ning makasulat, agpangpukeng dela kong mensahe. Kanya pong Pedro, kanya pong Pedro 2:21 na po. Ang pagtitiis ng hirap ay bahagi ng pagkatawag sa inyo ng Diyos, sapagkat nang si Kristo'y ay magtiis para sa inyo. Binigyan niya kayo ng isang alimbawa, binigyan na kayo ng isang binigyan niya kayo ng isang alimbawang dapat tularan. Ito po yung katuliranan ng Diyos. Iba't nga po king ginutamong, iba't nga po king igpaito, king kekatang Maestro Babo. Kapatid, magalimbawa ko mo po king at apatutuang ko king pamagtiis na ning metong nga tao. Miyelwa pong paralan ang kasakitan at dadanasan tamo. Minsan, kinamo pong pamilya, nang kahit magkasakit tamo kayong financial. Nepo, huling magtiis tamo, magtyaga tamo, eta po bisang mikasala, pibabatan tamo diyang magkasakit tamo kayong financial. Dapat ding mapilan nila po magkasakit kayong financial, minsan, magtiis naman po kayong kasakitan at impasuway ka rin pamilyar. Metong nga naman pong kapibabatan. Kaya kapatid, nung suryanta mo po, yung kapibabatan, dapat tayo pong pagandaan. Po tapong linawak ng kay katang kaalaman,
tinggaptaning katuruanan ng ginutang Yesu Kristo, makanya niya pong mamungayng katatagan kay katam. Balo yo po nung etamo pagtiisan, muntatamo ketang meto nga banda agpangkinglaman, ita po balo tana, definitely po, at niya pong bayad kaparusaan niya po ita. Masanting na po kano, ing magdusa tamo, ketang bangaya pa dapat, ay hetamo mikasala. Sabi na po ning makasulat, patutwang ko mo po, ingang gandarla ko mensay. Kanya naman pong Pedro 3:17. Sabi na po, igit na mainam ang kayo'y magdusa dahil sa paggawa ng mabuti. Sakali mang ito'y ipaintulot ng Diyos, kaysa magdusa kayo dahil sa paggawa ng masama. Siyempre po kapatid, uling tinggap taning katutuan, makapag-aral tana, mayroon na pong disiplina rin kay katamong sarili. Andiyan pong magkasakit tamo kay pamibiyebye, agwantan tamo pa po, ingetamo bisang mikasala. Kaya ret ang mitatakit king laman, na malyaring makapagtiis ketang kasakitan, makagawala pong karokan. Bakit? Sakdal na po yung karokan, mabilo gayato. Nepo. Kapatid, deta pong talagang tunay manampalataya, detang tunay lalakad king pamangawang mayap, deta po talaga yung totoo, gugulutan da po yung kasalanan. Eno, bisang mikasala. Patutuan na mo rin po. Po balik kakabayo. Banta po lalo tamong ababalo yung darandaman ng mababasa. Kanya pong 4:1. Ana po ken. Dahil si Kristo'y nagtiis ng hirap sa buhay na ito, kayo man ay dapat maging handang magtiis. Sapagkat ang nagtitiis ng hirap sa buhay na ito ay tumalikod na sa kasalanan. Pero punong itamo, makalaman tapo, tamo po malyaring sabihan ng gilutan tanay ng kasalanan. Dapat nung tutuki ka karimbatas ng tuntunan ng Diyos, sabi tamo po ito, pablasang ni Kristo yung dalan, sano po yung dalan? Iapin po yung kasakitan. Sano po yung makalto katutuan? Pota pong mayakit yung katutuan. Nepo. Iapin po yung katutuan, mayakit. Pota pong miririna ng mayakit na itan talagang pagkabiye, iapin po yung biye. Kalupan niya mo po yung pale. Potang sisesen me, malatiya pa. Uling manalig ka kin Diyos at yung kampagasang mamungayo. King kapupon meron yung pale, sesen me, anak ka pa magkasakit, pibabatan me, tumikarikotse ang balo nung naninggawan mong paralan. Pota pong impale ngayon, may tatag na kang manese, akakit me, mamungan Yapi na yung tutu. Tutu itang amano na ng Diyos, mayakit niya itang pale mamungan Pota pimpupulan me, yapi na po yung pagkabita. Makanyang tana pong kumabye. Ketang makanyang nabagay. Kapatid, akita mo po yung kasi, kakitan, andyang kete mo po Pilipinas, akakita mo nung makanano po yung kahirapan, hanggang makasulat katutuan ngan. Nepo. Yung pong kasakitan, may alwa. Kaya po minsan, detang marokatao, mapamiraya, itamo pong matatag na minsan, atin pa pong mitatakit kaya katamo. Anya po etamo po asabing matatag tamo, maliban po po karetang gewa na ng Diyos, meging sakdal na lang. May alwang bansa po minsan, patutuan ko, alos yung kasakitan, nakatakin TV, may kakapatad, may laban-laban, may papanganyaya. Makanya niya po lumawot,
karelang pamaniwala at pamanapalatayo kan Diyos, potang erapuwabat yung kasakitan. Kalupa na mo po yung ngayon na yan, may alwang lugal, minsan mama yun. Daratang mo naman po yung danog, yung kasakitan. Pero sinabi na ning makasulat, impo ka nung bagay kasakitan, maging dapat mo po ka nung malyari. Patutuan tapo, hindi la ko mensay. Masa tapo keng Mateo. Kaya pong Mateo 24, 6 hanggang pong 8, makabay pa po mo rin po yung oras, andyan dakala pang speaker kayo na ubisa pang magsalita. Sabi na po, makakarinig kayo ng mga labanan sa makakakabalita. Makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit huwag kayong mababahala dahil sa talagang mangyayari ang mga yon. Bagamat hindi pa yon ang katapusan ng mundo. Maglaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkaroon ng tagutom at lilindol sa maraming lugar. Ang lahat ng mga ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad ng isang babaeng nanganganak. Yung pong babaeng manganak, yan po, masakit siya daramdaman yan. Pero patuloy na pamurin-puring manganak uling, alwa pa po yung katapusanan ng yato. Yung mo po nga patutuwang ko, kabait na po ng tao, kakambal na po kayong kasakitan. Kaya po itamo, tapo paipirayit maganda tamo. Nung nuka rin niya po makaitso talaga itang kekatante taga na pamanampalataya. Bata pong miras karetang talagang tune ang maging tapat tamo kin Diyos. Masakit siya po kasi nung itamo magbayo-bayo tamo po pamisip. Na po balo ng Diyos nung nano po yung burita mo. Kaya katataw yan, sabi na po keng Mateo mo naman. Sabi na po keng Mateo 24:13. Ang manatiling tapat nga na po hanggang wakas ang siyang maliligtas. Sana po itana po reta. Kapatid, king kasalpantayanan, suryan tayo po ingyato nung nano yung pakapaligid, nung makanano tapong pagandahan iti. Yung buri na po sabihan na patutuang ko, agkatanda ko ngan, tamo po, paitakid, kumapit tamo po, kunan tamo keng panalangin, keng Diyos, mamasa tapong, di na nakatapong pamipala. Nakatamo po paboren. Kaya dapat tamo pong pagandaan ng sabla. Kaya sabi na pong Pablo, keng makasulat mo naman keng kaduang Timoteo, masata po, nung makanano yung sinabi na, nung intaong matapat, nung intaong gagawang keng pamagkasakit ang mga padapat. Sasabihan na pong Pablo, keng pong Timoteo, kanya pong pangaduan Timoteo, kanya pong 12 hanggang 13. 2, Kapitulo 2, versikulo 12, gaya pong 13. Kung tayo'y magtitiis ng hirap sa mundong ito, maghahari din tayong kapiling niya. Kapag siya'y ating ikinahiya, ikakahiya niya rin tayo. Ikakahiya rin niya tayo. Ano po? Kung tayo man ay hindi tapat, siya'y mananatiling tapat pa rin sapagkat hindi niya maaaring itakwil ang kanyang sarili. Kapatid, alata pong laban ang Diyos kayangan. Anya po rin biyasa, iba't ngang kin Diyos. Ding mangmang
iba't king yato. Ding makayato, alalang kaligtasan. Ding makadiyos, sugrado pong miligtas la. Kapatid, huling dakalaparo pa po rin malyaring magsalita, auren mo po rin makuyat kong mensahe, sana po ding mensaheng deti, miyukit la ka rin kay katang pusot, kaisipan, ang kabanalan hanggang katatawlan. Babalik ko na po yung mesa, king malugod ang mamuntukan. Salamat po sa ating kapatid sa mga binigay na pag-aaral sa atin. Ngayon po, yung mga iba nating mga speaker or tagapagsalita ay nagkaroon po yata ng hindi po sila nakarating, no? May lakad po siguro sila. Ito po ay isa ring hindi natin maiiwasan ng isang tao. Kasi po nung minsan, baluta mo pong ingkiyakatamong nga pong Ginoo, yung Diyos, siya po yung kiyakatamong kautos. Pero nung minsan, daranas tamo po king antikaniting subok na po. Nung minsan, masubok ya po yung tao, mas paulagani yung taong kalupa na, kaya sakit ang Diyos sa miglalang kaya. Bakit tata mo pong sumabi nung minsan, birthday na ni Siping Mumbale, huling birthday na ngeni, na po. Kumare, sopan mo na akong magluto. Ana po na, subok la rin. Birthday ko ngeni, nga na. Ika naman morgong kumari, uling marine, akang kumari, sopan me. Pero ingeta mo po pala balo, ne po, yung kaya katamong ginong Diyos na malyaring yapo yung kaya katamong tagapagligtas. Kumari, nakatamo po aligtas Pero yung nga pong Ginoo po, ligtas na katamo. Ne po, sabi napin, yung Diyos tamo po, laya pong kaliwan ka rin pengari. Ne po, yung anak, api bata niya po yung pengari, pero yung pengari yata, ni api bata yung anak. Kaya po mga yan, yung pengari, ni api bata yung anak. Pero yung anak, api bata ni yung pengari. Bring sabihan, deng minsan po, kikatam, ne po, pota po yung kapag-aralan. Ibili tayo po kaya katamong antikaniting kapag-aralan ne po. Na po karagu, laki tayo talaga itang distansya na itang gustuhan pong mali ne po. At yung tamo po kaya ni Aba Kanita, lawen tamo itang makagustuhan pong makamali. Po biring sabihan ni tayo itang mali, lakwan tayo ne po. Ita pong matulid na yung gawan tamo. Anya sana po rening pamag-aral reni, ila pong mamye, guide, kaya katamo, bata mo pong iwasan itang makanitang gawa. Kanya sana, kaya katamong pamag-aral ka ring balang Domingong makitipon tamo po. Ela po sana mayaksaya reni, sabi napin, ela sana nabusbus din kaya kayong datukan na nana, mangkanta po tang muli kayo, atin kayong pamangan o atin kayong kapag-aralan na nisimpan kaya kayong puso. Kanya sana po lagi tayong sayatan ng kikatamong sarili nung makanano tamong makapagtis, nung makanano tamong maagawa karitamburi na po ng kikatamong Ginoo. Pero makanyan man po atin tamo pong kapatid, malaut, may penibatan di Brother Benji, may nibat siya pa mo po Isabela ini, malagad dyan darat ang panin na tayo po kayang babaw, po atin niyang buring minsayang yatad kikatamo. Maya payabak po kay katamungan, malugod po kay nga pong Ginoo. At kaya kayo mo rin po nga kapatid ko keti. Sabi na ning kay katamong mamutukan nandin, anjang no karing kapamiras ne po. Anjang miras ka pa karing alawang bansa o alawang lugar. Nung no karing kamibay, karing niya kanuing puso mo. Ne po. Tutupoy tayo, kaya nga sabyan po, uli nga
Jampang no ka rin kachu, potang itang penibatan mong lugar. Nung iya nga mulatan mo king kang sarili, lalo naging kasalpantayanan tamo. Nepo. Impuso mo talagang may ala ko ka rin. Ya ko man po diyang miras ko king Isabela. Metong ko naman kapatid yung king kasalpantayanan. Itang pangaparas ko ka rin, ko naman kaburian Kaburian na rin siguro ni nga pong gino. Nepo. Sigurado nung nga ko kini, ako anti kasigasig king kakatamang kasalpantayanan. Nepo. Pero makanyan man po yung nga pong gino. Pilit na nga sasabyan kay katamo yung etamo kano gugulutan nung nano itang pigmulan tamo. Nepo. At yung kasebyan nga na sana biyasa kang lingon king kaya kang penibatan. Namakanya man po nepong kasantingin kay katamong tema. Sabi na nandin pagbabata sa kahirapan. Itangan po, kailangan tayo po ini. Nepo. Nung alayo po kay katamo ini, kapilan man itamo, etamo malyaring miras ketang kay katamong pagnasan. Nepo. Itamong magaral king kasalpantayanan maka-espiritismo. Halimbawa tayo po king pamagaral king material. Pota nga may garal ka king bagumpisa mo king pangamalating anak. Nepo, bagumpisa ka king ketang panahon tamo salimpusa. Nepo. Imbagay ngayon ninong mo paghirapan niyang hanggang pag-aralan mo, kaya ka mabiyasa. Nepo. Kaya ka makayari kaya kang pamag-aral nung mo danasan ng hanggang kahirapan, mo danasan ng kasakitan. Ala naman pong tambing mayayari nga grade 1 kang ngayon, ang buri mo, yari kang high school. Nepo. Kailangan bane-bane dalasan mo itang grado na din by grado. Ba mo nga kuha itang kaya kang pagnasan kung kaya kang biye. Nepo. Kita pong panahuna ning kikatamong nunungob. Nung makananong iya dinanas siya, king may nga kasakitan o kahirapan. Iya, may subok siya king kayambi. Pero nano po yung kayang sinabi king kayang sarili. Andyang nano pang gawan, nino pang sumubok kayo. Nepo. Kaya po, hindi po kasi akong cellphone, Bible yun Ano po kini king sulat ng ob, kini nga bataya po nga apatunayan ng mga nano po yung gawa ng ob king kayang sarili. Sinubok na yung meto nga manyubok kayo. Nanungan sakit tamiras kayo. Itang amano na ni nga pong naginulot. Ano po kini king ob king kapitulo 10 ni bersikulo na ni nga 10. Sabi na po king wikang Tagalog nga na. Kung magkagayon, magtataglay pa ako ng kahaliwan. Andyang nano pa pong bagay talagang inunungnob. Talagang balo nang tanggap yung kahaliwan, huling nga tsukay nga pong ginu. O ako'y makapagbabata sa mga walang hawang sakit sapagkat hindi ko itinakwil ang mga salita ng banal. Lawen niyo po, nung mga nanong hindi na sana ng king kayambi. Itamo po siguro ngayon minsan itamo siya, nakitamo mo at yan, po. Minsan maliligalig ta, naking kakatamong sarili. Pero inunungob po kayo kapilan man, huling at siya kayo nga pong ginu. Metong yang sandata na, po. Ginulot. Kanitaya po masubok ing metong kasalpantayanan ng makananong itamo ngeni at yutamo king kasalpantayanan ng tiganini. Anyapin po sabi na king Mateo, king kapitulo 24:8 hana po. Dadapuat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Kabait tamo po at yun kaya katamo ini. Nepo. Kabait tamo pa mong linwal tamo pa mong kisa bukunanin kaya katamong pengari. At yun kaya katamo ini. At yun kano pasimulanin ng kasakitan na ng kaya katamong biye. Anyapin po nung makananong karimbalang kaya katamong pamanglakad king kasalpantayanan. Hakikakit tamo po. Akakit ko po kaya kaya katamong itamong yapin yung pemara daring kaya katamong pengari. Nepo.
Lawen-lawen ko po kakit po ngayon halos rin kaya katamong mumunang generation kasal pantayanan kini. Mapilan-pilan na lamo po. Hindi po. Puring sabihan, ining pepagit da kaya katamong kasakitan ng tikanini. Hindi po. At tamo kini, daranasan tamo. Pero ating pong kapalit ini, indaranasan tamo. Hindi po. Ngapin sabi na ng banal na espiritu na dinarap ng sabihan na, dakala balengan, dakala tuknangan. Hindi po. Manayala rin tuknangan karon kimbabawanan ng din. Sana nga na metong tamo po kareto. Kaya po, kanya kailangan po minsan pagdanasan tamo yung kahirapan o kasakitan. Kaya po, nung ikatsuka king nga pong ginu, andyang na nung datang kaya kaking kasakitan o kahirapan na ning kaya kambiye. Iti, uling ating kang panaligan na metong nga Diyos talagang tutuk. Kaya po, ka maliligalig king kaya kang sarili. Anya sana po karimbalang metong kaya katamo bilang kapatadyo po. Hindi po. King kasal pantayanan ng Espiritismo. Nung makananong pakilala tayo po yung kaya katamong kasal pantayanan na anak pong kasakit ni. Lalo na pong ini makatelebase, balo ko po makatelebase tamo kini. Hindi po. Anak pong kasakit. Budi mo nga dakadyang no ka rin ngini. Asa Saturday, kaya nakanan ni Sibol, kayang Facebook. Ano pong kasakit? Yung magsalitang kalaramang kini. Kaya po, uling ay ka makapaglaram. Andyang yari na kami salita kini, pinandit mo, kaya kang sinabi, arandam mo kaya kang sinabi. Nung ikaw maglaram ka, kaya kang sasabihan. Kaya po. Anya itamo pong hiniking kasalukuyan, sabi na pong kiniking Hebreo nga na, dapat alalahanin ang mga nakarang araw na sa mga yaon pagkatapos na kayo'y maliwanagan ay nagtiis kayo ng malaking pakikilaban ng mga pagbabata. At yuta na po kini. Agyuta na po ini. Ini nga sinabi na kini sulat ng Hebreo. Kaya po, atyuna kaya katamo yung kapibabatan. Uling atyuta na makailalam ta na kitang kayang kautusan niya po. At yuta na kita nga utusan ti kanito. Kanya kailangan po mibabata mo kitang kaburian na ni nga pong ginu. Nung alaya po kaya taming kapibabata ng ti kanini. O tayo po subukan pitikan may balugbugin kaya kang kasiping. Kaya po, nung alayo kaya kayong kapibabatan, dyan bibiruan na ka mo, kasdan mo, mimuwa ka. Kaya po. Anya, sabi na po kayo ng sulat ng kawikaan. King Kapitulo 28, versikulo 14 yan. O pag bisang kebo kayo ng kawikaan 16:27 nga na. Ang walang kabuluang tao ay kumakata ng kahirapan. At sa kanyang mga labi ay may masilakbong apoy. Lawin niya po. Ingmeto nga tao, patsya layo kayo yung kasakitan o kahirapan. Ulang layo kayo yung kasalpantayanan ng Diyos. Nana po sasabihan na magdalaya pang api, magdalaya, silabana pa, paragulana pa. Ngayon po, huling kita mo, at yung kaya katamo po ini nga ating kasakitan ng tikanini. At yung kaya katamo yung kahirapan ng tikanini. At yung kaya katamo yung pamagtiis. Ngayon po, kita mo, agyuta mo pong labanan itang bagay ita. Anyapin po nakasanting king kaya katamong kasalpantayanan ng makanano nga, gagawan tamo po yung katungkulan tamo. Ne po. Kanya sabi na pong Apostol Santiago kinisulat ng 5:10 nga na po. Kunan ninyong halimbawa ng pagbabata at ng pagtitiis, mga kapatid, ang mga propeta na nagsipagsalita sa pangalan ng Panginoon. Loyan niyo po. Gawan tamong pong halimbawa. Yung pamibatada rin kaya katamong minunang propeta kanito. Nila propeta Isayas. Ngayon po, nung makananong ila, dinanas lang namang kasakitan king karelang sarili. Pero nano po yung dadalanda. O rin kaya katamong alagad. Panaral de yung kasalpantayanan, panaral de yung banalayamano, panaral de yung aral ng lingapong ginu. Sana maging alimbawa tamo po kitang bagay ng ito. Huling iha mo po yung agawa tamo, king kaya katamong biyengay ni. Tamo po rin sabihan, daranas tamong kasakitan king material.
daranas tamong kahirap maging material, makaisip na kapong masura, halipo. Ne po. Uling ka, inyatong iting Diyos, lalawian no, dahil ang atyo kayo. Nana po yung sinabi na naning nandinin kakatamong Pangulo nga na, Yesu Kristo nga na may baytsak ni sabsaban. May yang alimbawa nung mga nanay yung Kristo may panganak niya, king metong makuralan, ne po. Nung lawen niya, sabi na kayo, de po nga luwang ini, magpaanak lang, kareng mga ragul hospital, ne po. Papagit ng Kristo ay may itong halimbawa, uling, paman may panganak, balo na nung maning mapalyari. Kaya po, may itong halimbawa, may panganak niya sabsaban, kayang kuralan, papalto na po ing kababan kay katamu. Papalto na kay katamu, iingay marang niyang biye. Papalto na kay katamu ng halimbawa, nung nanoy nga tsuke ka, ne po, yung kapasidad na ning kay kambiye, pagkasya mo. Anya nga na, nung manintong kayo nga na manakit kayo. Hindi po. Kaya nung nanitang ipagkilob na nga pong gino, pasalamat tamo po. Anya itamo po kasing tao, tao magkasakit ang dit. Hindi po. Tutupo ito. Putang dinatang niya kaya kayo metong ginto. Anong mulyari nung ginto na yung mga ginto kaya pero paintunan may pangalos lumalas ka, ne po, pahintunan me, pangigit pa kanita. Ne. Kasdan mo, misane ka kem pesos, ne po. Kasdan mo, putang sinawa na ka kem pesos, mo nebri. Ang buri mo 5 na naman pesos. Makanyan niya po, yung tao. Magkasakit ang atyo kaya. Yung mampuhaya minan, tutupoy ni. Kung na niya yung sarili yun, aldo, kaya katamong daralasan, king katamong pangibiyebye. Tamong magkasya, ne po. Huling, nung minsan, alayo pa po kay katamoy yung kasakitan o po yung paghihirap. Ne po. Kitang bagay po makanita kasi yung tao po dumanas siya kitang talagang kahirapan. Yung hanggang po daratang king kayambi. Talagang papalto na king kayang sarili na yung Diyos na yung kayang panaligan. Sana po maging metong tamong halimbawa king kikatamo pong kasalbantayan. Po. Nung mga nanong karimbalang pong kikatamong gagalawan, ako man pong aisip nga akayagom da kayong ining kapinanditan na itine po. Uli na pablasan, sabi ko pinandiyan kang Brother Michael nung palang bisita ka kini, kailangan makaredy ka. Po. Kasi po, minsan po, sabi ko po, minsan karengan na akong pamilya, patsebat na akong sinamba ka rin, king kayarian. Sabi ko, simba ko pa po, taya ko. Kasi pangadwa akong simba, pasindi kaya yung computer, internet, simba na ako, pag album ko po yung nung nano yung gagawa niyo Waldoldo. Updated kami mo rin, ne po. Diyan nga kami king kayarianan ng biye. Nung nano mo po itang mensahe na ng banal na espiritu, ababalo mimi naman. Nung ninuretang tagapagsalita kayo, sabi ko, potang ako miras na yung Domingo ako, hindi nga mitutukan na speaker. At minsan nalalo ako, manyan po putang ko. Ang tinandi sabi ko, lalo ang speaker. Talaga pong makanyan. Pota po nga, dyan mitutukan ka, ne po. Pota nga tingkang dinala niya kay Isati, ne po. Kita po metong niyang pagsubok, ne po, kaya katamo. Balo na nga tsuka king kasalpantayanan. Di na kang aliwang lugar para pagtalan mo. Ne po, kita may ako anak ka. Narin sinabi na rin makasulat nga na, dinanda ko nga na mayaldo nga na, dapat itang meto nga na dinanda ko ang kapaynawan. Nano niya po yung kapaynawan? Yapin po ini. Yung kapaynawan, yapin ini. Pero minsan, meto niya nga doon, sabihan na, adwaya mo pong oras. Ne po. Nanong gagawan tamo, kikatamong sarili. Panakawanan tayo pa po. Ne po. Panakawan tayo, itang binye ng aldo, kapaynawan kikatamo. Di niya nakatamong aldo kapaynawan, bang may presko, bang may painawa. Ne, ita palang presko o may painawa, ita palang adwa na kikatamo itang aldo nga ita sambantaya, puryantaya. Muna nga lipo, adwaya ang oras. Ne. Minsan di nga liwa, adwaya ang oras. Itang kasakitang pagtitiis, minsan nalayo ka rela. Ne po. Kasi at karing kikatamo po nga kasalpantayanan ti kanini. Ipotang daratang niya itang alayo yung talagang puso na. Kitang kayal daw na ita, diyang na anong gawan tamo. Ne po.
At yun pong kasebyan na yung puso mo, diyan ka, yung kaya kang katawan, diyan at siya kayo ng simbahan. O taging puso mo, layo kayo ni, useless mo po yung pangay tsuta mo. Kaya po, na kailangan po, karimbalang metong kaya katamo, itanamtala po rin kaya katamong sarili, yung puso tamo at siya kayo, yung katawan at siya kayo, kailangan po 100%. At duwaya mo pong oras. Itay, dapat tamo pong paghirapan ting kaya katamong biye. Yung balang Sunday, itang adwang oras ita, yung kailangan yung ibiyataya po yung para kaya. Hindi po. At dito mo po rin, yung makuyad kong mensahe kay kayo. Kita po nga kay kami, king kayarianan yung biye, akakit mi po yung, mas nanting mo naman po yung pamag-aral ka rin, panyulong, nung makananong ikayong kapatid mi ka rin, ikaming kapatid ka rin, kasi kita nga panahon na mamatyan kaming konbensyon kini ne po. Ngayon na kayo makakayatin, na kayo naman mamaten. Kanya, alben mi naman po kayong internet, ne po. Uling pegumpisan yung eko minaten, na kami naman minaten. Yan po yung, kasi po, iti pong bagay ang tiganin itang ugnayan tamo, ne po. Itang ugnayan, karing anak na ni nga pong gino. Yeah. Itang ugnayan na ita po tiyang emetik na nga na pong kasanting yung panyulong IBBN. Ne po. Bagay po naman po may puto ti ugnayan tamo. Huling balang anibersaryo, tiyo na kayo man po kini, yako huling kini kumibait, at yung lagi rin ka na akong pengari, at yung lagi rin ka na akong kabatad, ne po. Kumbaga, itang puso ko talagang, po talaga ala ko kini, diyang nino pa kaya katamo. Ne po. Sinungaling niya mo butang yung puso na, ala ko na kini, diyang miresya kang alawang bansa, ne po. Ete po katutwa dito. Talaga yung puso na, tiyo pamurin kini po, tanga, yung kaya kang sarili, nung no ka rin kami ni Batan nga na, ka rin ka magbalik. Yak po kaya, potang mati ko kini, kaya milibeng. So, kaya mo po, dito po yung hapong ginuya po yung gagawang paralan kaya katamo. Karimbalang kaya katamo nga pamanggalo. Dakal pong dakala salamat, balo ko po rin kaya katamo ang kapatid at yung karing alawang bansa. Kukumustanda ko nga rin po. Sana po, eko sasawang susuporta king kaya katamong kasalpantayanan. Emo po king material, nune king spiritual, balo ko po nga karing kayong malaying lugar. Ne po. Yung kasalpantayanan tamo po at yung aking kayong puso. At dito mo po, dakal pong dakala salamat. Sana po kayo tutuking pamamasyal ko kayo ni. Makaredy ko bang kanito ako mabigla. Dakal pong dakala salamat. Maraming salamat po sa kapatid na Benji. Ito po ay si kapatid na Benji. Nasa Isabela ho ito. Sa Isabela. Palagi po siya sa Santiago, Isabela. Doon po siya. Kasi kaya po nagtatagalog tayo, may kapatid po tayo, hindi daw naiintindihan yung Kapampangan. Taga Novecia po sila. Si kapatid na... Kaya po yung Isabela, anak po nung Sibul Tagumpe, ng Bie. Nasa Kabatuan niya kaya. Kabatuan, Isabela. Iing Kayarian. Yun po, may kapatid din po tayo sa Isabela. Kami po pag tuwing Abril, pumupunta po kami ng Isabela. Siguro sa estimate namin, yung kasama naming pumupunta doon, mahigit 100 po kami na nakikipag pasalamat sa kaarian ng Bie. Ne po? Yan po yung kikatamong pamiliwangan ni, kareng kikatamong kapatid king aliwang bansa, kakit no? Balo ko naman ding sundalo na ning Diyos, always ready. At timurin, lalo lang ready, retang malwa nang yamumuli kiti, ne po? Milan tamo pong banwa, bayo la muli. Bibilang tayo ng tawan bago po uwi sa Pilipinas yan. Alam ko, may baon din po ito. Si kapatid na Jesse Gomez. Iniintay po natin.
Maya payabak po, ing mumuna iabot kay kayo ing may payang Diyos, saya po sasawang mamantabi kay katamo. Dakal ko po baon, baon galgalo. Pero makanya man po, pagkapilitan ko, masaya ko. Ikit na kong pasibayo, ing kaya kayong pamagmalasakit. Ang po pong pamimiyay king kaya kayong katungkulan. Di pong kaya katamong maganak ang pingari ang pong kapatid ang manungkulan. Di kaya katamong choir, di kaya katamong opisyalis, at di kaya pong membro mo naman. Rin pong may sambit laki ni mga santing lang ang punong salaysayan talang pong simen. Metong no pong panyulong kimbiyata mo. Metong no pong pamagligtas king kaya katamong espiritu. Basta man po kumbaga sa isang patalim, hindi na po naaasa. May kapatid tayong Tagalog dito. Kaya paumanhin po ninyo kung sakaling hindi ko kayo maibigyan ng magandang halimbawa. Pero sabi po sa Job 28:28, ang takot sa Panginoon ay karunungan. Ing takot king Diyos iti kabyasan at nga na ing pamangwani king dewakan ing pamanalastas. Ang Pahensya mo. Ang ing pamangwani king dewakan sa Tagalog, alam mo, mahirap po talaga magtagalog kung di mo kasanay. Yan po, kung basahin nyo ang Ebanghelyo, marami po tayong matututunan. Kasi po, imbalang metong kaya katamo atin yung katungkulan. Ang bawat taong nabubuhay sa mundo, mayroon siyang tungkulin na dapat sundin. At dapat tuntunin sa landas ng buhay. Ako po ay galing pa ng Canada. Nagbabakasyon lang po kaya siguro sa pahintulot ng Panginoon ay hirap po talaga magtagalog, no? May kitagon ko po king kapulungan na iti. May kitagon ko king katamong pamanyamba. At kapamilatan ng puring katamong pengari ang pong kapatid king kasalpantayanan. Igit da kayo ang pura-puring kanakong pengari, matuano po, itapuin itong Thailand. Anya, makanyang kaya pong magmalasakit ang pong mamintuging apong Ginoo. Balo yun po yung pengari ng lalaki. Manandaman niya po, anyapin po, makanyang kaming may ignasang minuli. Baan nila pong akit. Basta marengal akong kapatad. Masakit po talaga. Lalo na kayong financial. Mo pong buring sabihan na tsuka abroad, imburi mo ako mo ng alimpo. Kailangan ting kang preparado. Ipagsadyan me po. May ngari ka mong manalangin, pagsadya ka nung mamingakwa. Kaya pong alwa akong kapatad siguro, kailan pa may kapagsadya, balang muli. Makanitaya po. Kasi po, yung abroad, yung naburing sabihan, nung atyo ka kayong abroad, at yun ang pugay ka, ala po. Pagsikapan mo po, manintunan ka, magubra ka, kalupa na mo rin pugay ni. Ita mo, atin tamong babayaran, atin kang pong babayaran, kalupa na pugay ni, mamayad ta sulu, mamayad tamong bali, mamayad kang gana-gana. Kalupa na mo rin po yung BMI king Canada, king alawang bansa. Anyapin po, potang datanging panahon, pota pong bisa kang muli, eka po mga malagong muli. Maragol po yung pamasayang tipo ng bangka, makahuli ka. Pero king kabilata na po ning kasalpantayan ng tamo, po yung amon na yung pamigbataking kasakitan. At yung ang po kaya katamo yung kapibabatan. Unang po nang minsan, yung tao, huling tao yamo, minsan, kakakalinguan na yung kapibabatan na yan. Happy bata. Yak po, bibata ko. Dakal na po pintalang bansa. Nung ikwento ko yung puwing ka na akong kapibabatan, minibitang ko Midelis, miras ko Canada. Yung ka na akong kapibabatan, akakwa kong manalawang bansa.
makanya rin po yung kapibabatan king tao. Kalupang na po nga sambit laring sinabi daring kaya katamong kapatid may magsalita, may masa kaya ng ebanghelyo ngayon ni. Masanting lang po nung ato parantala. Meto niya pong pamagmalasakit ang pong pamaminto nga pong Ginoo. Bisnadnod mo, in kumusta babiyagay nga po kayo siguro ngini na mo pong aldo ini kaya na akong pamitagun kaya pong tutuging Sabado dan ako puwakit. In kumusta po, in pasalamatan da kayo, ikid da kayo at kaya kayong pamagmalasakit in kasalpantayanan ng pong pamaminto at yung po kaya katamo. Tuto po yung amo nuan ng kapatid na may magsalita. Hanap po, there's no place like home. King wikang Ingles. Ala pong masanting nga lugar nung nemong pibatan mo. Kaya no ka rin kami bait, paintunan me po talaga. Hanggang no ka rin kapamiras. Kalupan nemong po yung ayop, pantunan yung kaya yung pibatan. Nung ka rin yung mamipadpad. Nung ka rin yung pumunta, pantunan ne po kayong pibatan. Dengaso, nung ka rin la po menatid, dalami San Fernando, pantunan mo rin po yung kayang pibatan. Hanapin niya ang kanyang lugar. Kung saan mo po daliin ng isang hayop o isang tao. Hanapin niya po. Kaya po kami ang nasa ibang bansa, nagpapasalamat kami. Kumusta ko na rin yung mga taga-Canada, taga-Amerika, taga-France, taga-London. Alam po na nasa online sila ngayon. Kami po ganun ang ginagawa namin. Kapag meron po tayong mga pagtitipon, pagsasamba, nalalaman po namin yung mga palatuntunan na binibigay ng mahal na batlaya, kung ano ang mangyayari at nangyayari. Marami na po talagang mangyayari dahil ang mundo'y napakasama na. Pumunta ka ng Afghanistan, Iraq, Iran. Yan po ang pumunta ka ng ibang bansa, marami na pong nangyayaring sakuna. Kagaya po nangyari sa ibang bansa, may lindol. Kaya po, malaking bagay na tayo'y nasa pananampalataya ng Union Espiritismo. Ako po'y malaking pasasalamat sa aking sarili na sa kapamalitan na po din kaya katamong pengari, may taguyod tamo, may tanam tamo po king matabang gabon. Anyapin po, maswelo tamo po. Ako tutodasan ko po, retang mga aras king along basa, king kamilatan ng kasalpantayanan, ting mga aras Amerika, Canada, France, London, king aluang Asia, king kamilatan na po ng kasalpantayanan ito. King karelang pamagmalasakit, king karelang pamibata, ang po king pamibata na ng kasakitan, di sanda po ito. At pasibay po, dahil pong salamat, misan pa may tagon ko, king kaya katamong pamanyamba, may itong pamitipon, pasalamatan da ko nga po, di nga manong kulan, opisyales, membro, etar po tutok nang. Salamat po king kaya kayong pamasigasig, ang timurin ni kami, sanapin po mga sadsad tamungan kaya tampay tungulan tamo. Datanging panahon, nung sasabyan na pining mahal na batlaya, maraming tirahan, walang nakatira. Sana po metong tamo karetang mituknang ka rin. Nung baslayan me po king kaya katamong panahon ngeni, dakal po yung lulto. Mutatamo king Facebook. Maka-drawing la po, naka-drawing doon ng kahirayan ng buhay, naka-drawing niya po ka rin sa impyerno. Kita pong metong aksena ka rin, itang tao lalakad dya. Kaya ba no pong miras kitang metong lugar, kitang lawan may lagyo mo, titignan mo ang pangalan mo kung nasaan ka pupunta, kung sa impyerno. Nandito po. Tapos yung sa isang daat, papunta sa kaharian ng buhay, nandun po. Akit may po ko rin. Walang po king kamilatan na ng siyensya, papakit da. Po tanga ime po itang itong espiritu, mitugtugya po kitang mamapindanom po mamapimbaya, manguli sakla po. Pero po itang kitang kayarian ng buhay, na po kasanting. Atin pong dakalayayub, dakalatanaman, atin pong angel abala mo sa salubong. Sana po metong tamo karetang miyabi kareta. Kasi bahay po, kukumos nanda na kayo,
Ininamo po siguro yung kanakong pamikatagon. Sana po mga sadsisamo karing katamong paintunggulan. Munang-muna kaya metong nga Diyos. Ing sana alaya po po sumawa kaya katamong munye karagdagan kaya katamong biye ampong sikanan. At karing kaya katamong manungkulan. Pupurian ko po. Ing kaya kayong pamasigasig. Masanting sana po mga sadsad tamo at isadsad po. Takal pong salamat. Ibabalik ko na po yung mesa aking kakatapong mamutukan. Maraming salamat po sa ating kapatid na Jesse Gomez. Dati po siyang kabataan ng Sibul Tagumpay Bie. Dito po, sila po, kung di po ako magkakamali, sila po ang kakaunaang kabataan ng Sibul Tagumpay Bie. Datapwat mapalad po sila dahil po sa kanilang kasipagan, dahil po may pangako po ang Panginoon sa atin. Tayo po gagawa ng mga tungkulin na dapat nating gawin nung tayo po ay kabataan. Kaya po yung mga kabataan, mapalad kayo. Habang kayo ay malaya pa, gawin niyo po ang inyong mga tungkulin. Hindi lang po yung ating pag-aaral ang ating iniisip, kundi yung tungkulin din natin sa ating Panginoon. Lalo na po yung mga choir. Yung pong magagandang boses nyo, kailangan po namin yan. Kaya nagpapasalamat naman po kami sa inyo. Kaya sana po sa umagang ito, palakpakan po natin yung mga choir natin. At ang Panginoon po siya ang nagtatakda o siya pong naglalagay sa atin kung saan po niya tayo gustong dalin. No po? Yun po, salamat sa ating kapatid na kapag daw pang palad po tayo sa umagang ito, sa susunod na linggo po, wala na po sila, aalis na yan. Pero po ito po ang pabahon namin sa inyo. Ang pagpapala po ng Panginoon mula pag-alis nyo sa inyong mga taanan dito sa Pilipinas hanggang makarating kayo po dun sa inyong pupuntaan sa Canada, ang Diyos po pagpalain niya ang inyong paglalakbay. Kaya po iatid kayo ng payapa at magkaroon po kayo ng maraming biyaya dahil po ang puso nyo ay nandito pa rin. Hindi po nyo kinakalimutan ang paggawa sa ating mga tungkulin kahit nasa malayo po kayo. Ayan po, yung ating website, always ready po yan. Baka pag nandun na po kayo sa Canada, pwede rin po kayong makipag-daho pang palad sa pamagitan po ng ating web. Kaya po sana ang improvement na ito, tuloy-tuloy na po. Ito po yung pagbabagong gusto po nating magawa sa ating pananampalataya. Yung pong ibang mga kapatid natin, at least, kahit nasa ibang bansa po sila, nagkakaroon po sila ng mga, nakakarinig po ng pag-aaral na nanggagaling dito sa atin. Yun nga lang po, wala pa po tayong television, ano pa lang po. Baka darating din ang panahon, mangangarap po tayo. Yan po ang plano po ng ating pamunuan ng Sibul Tagumpay Bie dahil po ang Sibul Tagumpay Bie malapit na po yung 50 years anniversary niya. So ito rin po ang mga aksyon o programang gustong baguhin natin sa pamamagitan po ng inyong pagtulong o sa pamamagitan po ng inyong pagsuporta sa mga nanunungkulan dito. Hindi po magagawa to ng mga may katungkulan kung wala po kayong miyembro. Yan po, kung nagsisigasig po yung mga may katungkulan kasi po nagsisigasig po kayo sa mga tungkulin nyo. Yun po ang vice versa po. Kasi po kung kayo ay magtatamad din po ang mga nanunungkulan kasi po tamad po yung kanilang mga nasasakupan. Pero po mapalad ho tayo. Talagang yung miyembro at saka mga may katungkulan po talagang nakikita po natin yung kanilang pagkakaisa. Yun po ang number one na dapat nating magawa sa ating pananampalataya, yung pong pagkakaisa. Sabalit may kairapang gawin to, pero po kung mayroon po tayong karunungan, magagawa natin to. Kaya po yung sinasabi ni kapatid, ni Brother Jesse po, dahil po yung sa Kapampangan na yung pong sa OB na sinasabi niya, gusto ko lang pong basahin sa Tagalog. Ito po, yung sa OB 28. Sabi po sa OB 28, at sa tao ay sinabi niya, narito ang pagkatakot sa Diyos
ay siyang karunungan. Ang paghiwalay sa kasamaan ay pagkaunawa. Ito po yung sinasabi ni kapatid kanina, ni Brother Jesse. Pero sa ganun po, ilang araw na rin po nagpupunta yung ating mga kapatid dito. Gusto ko rin po siyang mabigyan ng kaunting pagkakataon para may pakilala man niya yung kanyang pangalan at kung saan siya nanggaling. Hindi naman po limit sa kanya na may talagang gusto siyang ibahagi sa atin po. Sa kapatid nating si Anastasio Anarcon Jr. Ito po yung ating kapatid para makapagbigay ng kaunting mensahe sa atin. Una sa lahat po, sa ating nag-iisang Diyos at tagapagligtas ng Hesus Kristo, sa Kanya po ang kapurihan, karangalan, katarungan at kadakilaan. Magandang umaga mga kapatid. Kami po ay narito upang aming ihandog ang aming sarili sa araw ng pamamahinga ng ating Panginoon. Dahil nga po ang sabi ng ating Panginoon, ginawa niya po ang 6 na taon sa lahat-lahat ng kanyang gawain at sa 6 na araw po, ginawa niyang lahat ang mga gawain niya at sa pang-7 araw, siya po ay namahinga. Gaya po ng ginagawa natin ngayon, tayo po ay narito upang makiisa sa adhikain ng ating Panginoon na ating ihandog ang ating sarili sa araw ng pamamahinga bilang mabangong samyo sa ating Panginoon. Dahil po ng unang mga panahon, ang ating pong inihandog ay mga pinatabang toro at kung ano po. Kami po ay mula sa Nueva Ecija. Hindi po kami isang unyon, kami po ay isang Espiritista rin po ang aming pamamaraan ng pananampalataya, ngunit kami po ay naturingang United Union Gospel of Life Incorporated. Kasi po, ang amin pong ginagawang pananambahan ay ayon din po sa Espiritista. Kaya naturingan po na Espiritista rin po kami, dangan nga lang po at magkaiba po ng pangalan. Una po, sabi nga po, ang kahirapan nga po ay kaloob ng Diyos sa taong kung kailan nananampalataya ay siya dumarating ang pagsubok. Ganyan po ang isang katayuan ng tao na kumbaga, mas lalo kung napapalapit sa Diyos, mas maraming nangyayaring pagsubok sa ating. Kasi nga po, lahat po tayo ay may nakatakda ng yung kumbaga nakaguhit na po ang ating mga palad mula pa nung tayo'y ipanganak. Katulad po ng mga ating mga apostol, halimbawa po si San Pablo, bago po siya naging apostol, nagkaroon po siya ng maraming pagsubok din na siya ay mamamatay tao. Ngunit sa pamamagitan po ng ating Panginoon, siya po ay nakatalaga na para maging isang apostol sapagkat ang isang apostol po kailangan pong matapang siya dahil sa pagbabata ng mga kahirapan na darating sa kanyang buhay. Kaya po, bilang isang nananalig at nananampalataya sa ating Panginoon, kaakibat po ng ating pamumuhay ang pagbabata ng kahirapan. Ganyan po ang isang naglingkod ng Panginoon, palagi pong nakaharap sa pagsubok. Mga kapatid, sana po ang biyaya ng Diyos ay sumaatin. Mabuhay po ang ating Panginoong Kristo at magandang umaga pong muli. Naway ang konting mensahe po ay maging isang
Papasensya na po at medyo di ako handa. Naway ang kunting mensahe po ay tumimo sa ating mga puso. Magandang umaga pong muli mga kapatid. Mabuhay ang ating Panginoon. Maraming salamat po sa ating kapatid na si Anastasio Narcon sa kanyang mga mensahe. Yan po ang ating mga nagawa sa umagang ito. Dahil po hindi rin po natin mapagkaila ang isang pag-aaral na ganito po. Yan po ay ating nagagawa sa pamagitan po ng ating tungkulin. Yan po sanang magbibigay lakas sa atin dahil po ang ating Panginoon lagi siyang nakatingin sa atin. Kung ano po yung ating ginagawa, mabuti man yan po o masama yan, ang ating Panginoon po lagi siyang nakalingon sa ating mga ginagawa. Kaya po hindi po tayo makapagtago sa Kanya. Kaya sana po sa mga gagawin po natin, magagawa ho natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay ay yung pong tamang gawain na gusto niya. Dahil po doon po tayo masusukat yung tama at mali. Kaya sana po sa ating pag-aaral na ganito ay makakapagbigay po tayo ng mga pagsulong sa ating mga sarili. Kaya ito po ang ating pag-aaral sa umagang ito ang magbibigay ng tibay sa atin kung paano tayo makakalaban sa tawag ng tukso. Kung minsan po, kagaya rin ng isang sundalo yan. Ang sundalo po, ang isang paa, ang kanilang mga sinasabi, pag-alis nila, nasa ukay ng kamatayan. Ganun din po ang ating laban dito sa ating mga tungkulin, sa ating Panginoon. Dahil po, ang ating mga tungkulin, hindi po ito pangsamantala, kundi habang nabubuhay po tayo, ito na po ang ating tungkulin. Gumawa tayo ng ating mga tungkulin sa pamagitan po ng pagpapasalamat sa ating banal na Panginoon. Dahil po tayo ay binigyan niya ng mga lakas, binibigyan po tayo ng biyaya. Sa araw ng ating kahirapan, siya'y nandyan. Handang tumulong sa atin. Lagi po siyang nandyan. Siya po ang ating magiging kasangga o sandigan sa anumang pagsubok nagdarating sa ating buhay. Kaya po yun ang koneksyon ho natin, yun ang pinakamalakas. Kung hindi po tayo makikipag-ugnayan sa Kanya, tapos po tatawag tayo, Lord, sa oras na ito, nasa kapaamakan po ako. Sasagot po kaya siya? Hindi po siguro. Kung yung pong mga ginagawa natin ay hindi nakaayon sa kagustuhan niya, hindi po sasagot yan sa ating dalangin. Kagaya rin po ng isang ilaw. Kung tayo po ay hindi na magbabayad ng kuryente, mababang alimbawa lang po ito. Ito pong ginagamit nating electricity. Kung hindi na po tayo magbabayad ng buwanang bill ng ating electric bill, ano po ang gagawin sa atin ng planta? Puputulin po yung connection natin. Ganon din po kasimple na unawain ng isang taong malapit na o tumanggap na kay Kristo. Kailangan po, wag nating putulin yung koneksyon natin sa Kanya. Gabi man, umaga man yan, sa lahat po ng oras, kailangan yung ating puso ay naka-koneksyon palagi sa Kanya. Para yung mga mararating nating mga problema, mararating nating mga pagsubok sa ating buhay ay malampasan natin. Dahil po yan, katgayahin din po ng ating, anong tawag doon? Yung sa Kapampangan na alino, ano yan bala mo po, kalupa nening alino tamo, tuki-tukiya kaya katamo. Yung subok o yung tukso. Pangpong may tukso ka, may pirate ka. Balik sabihan may tukso ka, eka po may kalaban.
kami kapaganda. Anyapin po yung sinabi na kay katamo, kailangan ka ring oras-oras, 10 panahon na kailangan makayandaya yung balang metong uli pong datang at datang niya yung mapanyubok. Subukan na katamo. Nya sana po karing pamag-aral areni malyaring tumibi tamo. Nanuman po yung ngakit tamong trials, maging kang personal tamong biye, maging kang kakatamong kasalpantayanan, dan po lalawin talang positive. Sabi na pinitang Amerikano, never give up. Ano yan? Nung datang man po yung subok kay katamo, tamo po mamatras. Uling sabyan tamo king sarili tamo, nandyan palagi ang Diyos andang tumulong sa atin. Kaya po, ang ating pag-aaral sa umagang ito, sana po ay magkakaroon po tayong tibay ng loob, lakas ng loob, para magawa po natin at matupad ang kagustuhan ng ating Panginoon. Nya po king kiratamong pangayat syungeni, kapatid at syuman king aliwang bansa, sana po po maging daylan, ingatyo kayo king aliwang bansa na na kayo makatagon at ina pong paralan. Po, rin kapatid tamong atyo king aliwang bansa, akakit yun na kami, akakit yun rin kaya katamong tagapagsalita, makanyan mo naman po kaya tanda kayong makiabi kayo or makipagdaw pampalad kayo naman po kapamilatanan ni kaya katamong web. Uli pong yan, maragul pong bagi, makasahop kaya katamo, uli pong potang makalaw tamo, po, may ngari ka namang sawi, po, potang lalo na potang isipan mo rin pamilya mo keti. Number 1 po pong ating manandaman. Itamo pong Pilipino, itamong Kristiyano, likas po kaya katamo yan. Nung balo tamo pong karing kaya katamong pamilya, ating manandaman, mababalisa la po rin kaya katamong sarili. Pero makanyan man po, dahil king kaya katamong pamanampalataya king Diyos, king kaya katamong aus, salang patugot mamakibat siya king kaya katamong Ginoo. Always po ka rin kaya katamong kapatid, ang pong pengaring migsimula king kaya katamong kasalpantayanan, ametong maragulay ang bagdang ni kaya katamo ini. Uli pong din kaya katamong pengari, ilapuring matibe ameging pundasyon na ning kaya katamong kasalpantayanan. Dapat king panahon na iti, at yun po halos kang edad, din kaya katamong kapatid o pengari, na at yun na king nung minsan manandaman lapuren, pero mas masanting po nung hanggang kaya mong kaya katamong panalangin tala po king kaya katamong antimong kaniting pamitipo ng iglesia, panalangin nala rin kaya katamong pengaring manandaman, pakaba nala po, rin karelang biye, uling mangarap tamo po, na sana dasan daying 50 banwaya yung sibol masikan la po. Rin kaya katamong pundadore sa minunaking kasalpantayanan. Yung pangarapan tamo, kaya betalang mag 50 years kaya katamong ng kaya katamong pengari na pakabano pa rin karelang biye. Yan sana po, yung lugod na ng kaya katamong Ginong Diyos, salang patugot, kaya katamong ibibigyan na po, yung ganap, abiyaya pong karagdagan kaya katam. Pero sana po ring tao o itamong talasal pantaya, maging masipag tamo po sana ka rin kaya katamong obligasyon. Uli pong Denny, metong lapong obligasyon na ning metong taong ating kasalpantayanan. Po, alinob king antiganiting kasalpantayanan, atin tamo pong obligasyon na dapat gawan. Nya sana po ret ang obligasyon na reta, amalyaring gawa na lang pong tuntunan na lang, itang metong taong atyo makapalub king kikatamong kasalpantayanan. Sana po magumpisa ka rin ning kikatamong manungkulan, ang gana po kay kayong kapatid mi kayong lalam, ang gana ka rin kay katamong kayanakan, itang talagang ganap pasipagan, pamagmalasakit po king kikatang kasalpantayanan, iya po yung malyaring agawana, ning metong talapaniwala. Uli pong iya yung kikatamong ikit, iya po yung kikatamong penimulan. Po, kaya ni tamo po mimulat, kaya nila po may kating malino pamisip din kaya katamong balang sarili,
sana po itang kekatamong penibatan, no karintaman minta. Sabi napin, ita kanong Tagalog kanta, ang hindi marunong lumingon na sa kanyang pinanggalingan na, daig pa nga ng mabawong isda. Yan po. Ya po itayong moto tamo. Anya gano karila po rin, ang gano karila po bansa rin, potang mirasa at mulila, bisa kayo po ang pongaloy, minumlaking sibon. Nya sana po, king kikatamong pangay at syungeni, yung Diyos, ya po yung mamalagi, kikatamo. Ne po, maging karing obram pon tungkulan tamo sana palagi yang makayatsu kikatamo. Ne po, karing kikatamong lakad, king luwa lampong kilub na po ning kikatamong kasalpantayanan, sana palagi ang mumuna kikatam. Retang kikatamong maging desisyon, retang kikatamong maging desisyon king kikatamong lakad, yaing manimuna, kitang mayap tamong dapat. Ila po rin kikatamong gawa sana, king kikatamong pangayat syngeni. Nga kayong oras sa ini po, kareng kikatamong tutuking pangaldo, din kikatamong tagapagsalita, iburi ko lang pong i-announce ngayon ng aldong iti ay Brother Michael po kayong tutukin Domingo ang po po'y karengkeng babo Brother Day po kayong Domingo po ila mo po rin pero magsadyala po rin kayong lalam uli pong always reserve kayo po kayong lalam na po. At din kaya katama pong pisaw-saw ngayon aldong iti. May walaya po ataya. 2,000 plus la po yan po. Check lang na kasi. 2,000. O reta po. Data pong kaya katamong pisaw-saw ngayon 2,300. 800. 81. Okay. Then po kaya katamang pisaw-saw pa rin hilapin po rin pamayad tamong kuryente, ang po ang danum, po, bakante tamo po maputot. Anyayapin po ita, rin po kaya katamong bibye kaya ti, hilapin po rin gagamitan tamo kaya katamong gamit kaya tiging sibol. At dakal pong salamat, kaya ng oras sa ini, maya pa bakpo kaya kongan, yung kaya katamong oras tune po.
O malang Diyos, ngayon pong pinanititi. Minsan pa, mayari na po inke kaming banal at ipunan. Salamat po, Ginoo. Anong nuka rin, ding malaw tampong malapit, may tipon-tipon kami hemo po king kekeng sarili, nune king uli na ning ke kaming banal at tungkulan keka. King minsan pa, mulit, mikakawani kami. Tulutan mo, Ginong Diyos, king ke kaming pamagsikubli. Ingatan niyo ke po, linisan niyo rin kekeng dalan. Ginoo, miras ke sanang kapayapan, karing kekeng balang penibatan. Ngening pinanditay ti Diyos ko. Adwan mirgu, detang kapatad ming eme kadalo king banal at ipunan. Tulutan mong kalbitan mo ring karelang balang puso ang pong panandam. Ginoo, nung daranas laman pong kinan, king karelang kasalpantayanan pasiknangan mula, ibalik mong pasibayo king banal akuralan, ake ka pong tinaid, bangkanita, Ginoo para king miyabe-yabe, sumuyo, maminto, ampong parangal keka. Ngayon pong pinandit, Ginong Diyos, adwan mirgo, kareng aldo pang bukas, ake kaming dalanan, ampong lakaran, karing balang ke kaming biye. Ika poing manimuna, eyo ke po kakawangan dili-dili, Ginoo, nung alaka ke kami, Ginoo kapilan man po wala ke ngarapan ng pong agawa. Makapanalig keng lubusan ke ka, Ginoo. Kita sana pong banal yung kaburyan yung mapalyari ka ring biyemi aluwain kekeng sariling kaburyan ng pong kabiasnan. Diyos ko, makanya sanang sumulunging balang metong ke kami. Bangkanita, lubos kang tumula, karing dapat mi, at makanyan miyang apasulungnan, ing kasalpantayanan a penibala mo karing balang ke kaming pago. Ginoo ngening pinanditay ti, oren puring ke kaming pengare, ay atyo mapilan pang migmalasakit ang pong migbekot king kasalpantayanan. E pulingad ke ka, king karelang pamagsimula, Ginoo menuparan la, tinuki king banal mong kaburian. Ela po tinutol Ginong Diyos, ngening mirasing kainan, adwan mirgo, balong mula ring karelang bosis, adwan mi, ikami pong anak ra, makisabi kami, sana suglungan niyo po ang karelang biye, eyo po kakawangan, igpa, balo ko pong malaki kayo, at malaki kami, sana Ginong Diyos, makanyan mong pasiknangan, pakayapan mula, aplakan mo yung kainan ng pong, nanuman pong kaligaligan, king karelang biye, bangkanita, Diyos ko, makanyan lang pasibayong sumuyo, at magpasimula pa king karelang malasakit king kasalpantayan. Yaning pinanditay ti Diyos ko, di nga tsupo king kapanandaman, lalong-lalo na ginuring at king ampunan. Adwan mirgu, king karelang kapanandaman na iti, Diyos ko, igawad mo na yung kapaldanan, dinan mo na pong sikanan, bangkanita pa si bayo harapan dalampong galawan detang balal dang tungkulan. Ginoo, dakal pong dakal salamat. Ila po retering kaya kaming panalangin ni kaming mikakapatad ngayon nga ba kayo ti. Sana po tanggapan mo la, tanggapan mo pong mabiyayain din kaya kaming kasaralinan ngayon pinandit. At tanggapan mi naman po itang liim yung kayablasan karing balang metong kaya kami. Ating sablang bagay nga iti Ginoo, ipapamilatan mingan po kimbugtong yung anak Yeso Kristong kaya kaming tagapagligtas. Kambet south da puring mapamatulang Espiritu Santong pengako yu kaya kami ilang malyariming kayabi ang pong kayantabi kingaldot bing manibat ngini manggaman po king wakas yanasap.